patayin siya. Pag lumaki siya. Palaki na ito. Pwede naman natin ikat pagkatapos. Bunting ka? Kaya ba kaya ng karne? Chop ko na lang pagkatapos. Chop. Alisin mo nga agad. Kaya mo kasama sa video yung camping. Baka kunin niya yung karne. Ang init niya, hindi na bakit nila. Pero hindi pala ako Oo, nakita ko nga kanina dito. Akin. magkasama tayo, ikaw ang nagluluto. Kasi, Ang tanong, magluluto ka ba kung mag-isa ka? magluluto ako ng itlog. Tapos, sino ba? Bigla ako ng sausage. Tapos ano ba? E paano pagdating mo, yung tinaman ka na? Noodles na lang ako. Kasi minsan, ano nito eh, yung experience ko yun nasa pag-set up. Diba? Ang energy level mo. Huwag yung tinatamad ka. Habang mainit. Inumute ko naman. Ba't mo ituturo sa akin? Bawal na sa akin. Sabi mo lang kayo, masarap. Kasi may mga bit-bit ka dun sa kotse mo na yun. Ayun, parang malaking box na.
So parang itong summit, ito ng mga 10 countries, just countries, ano lang. Mga 23 days lang. Wala namang mga ano talaga. Lang. Wala namang nangyayari. Parang ano lang. Sosyalan. Oo. Pero ang kapres nila, meron silang ginagawa tulad sa mga mahihirap na country. Hindi kasi gala night yun eh. Sa mga meetings talaga yung may nangyayari. Ay, nalak na lahat. Ayun na. Ano ang network? Nakasave na sila lahat.